baking paper, parchment paper, grease-proof paper, or wax paper. Ano nga ba ang ginagamit for baking? If you wanted to know more, just keep on watching! Hi guys! Welcome back to my channel, and for this episode, pag-uusapan nga natin yung paper or liner na ginagamit for baking. Alam ko marami din sa inyong naguguluhan, but this time, we will address that issue. So first and foremost, ano nga ba ang ginagamit, Nay? For me, ang ginagamit ko is parchment paper at grease-resistant paper. But meron din akong tinatawag na wax paper. So ano nga bang kaibahan nila? Depende yan kasi sa quality ng inyong paper na mabibili. But first, and ang dapat nyong tandaan is wag na wag kayong gagamit ng wax paper in your oven. Delikado kasi pwedeng umapoy. From the word itself, wax paper has a wax on it. Para saan ba yung wax paper, na? Ito muna yung pag-usapan natin. Para saan ba tong wax paper? Wax paper is ideal siya pang balot. Pwede din naman pang lining, basta hindi nyo gagamitan ng init. And also, yung wax paper is napakamura nito kumpara sa parchment paper. Doon pa lang, alam nyo na hindi yun yung gagamitin nyo for baking. So, wag makulit. Kailangan, alam mo na, pag mura, ay wax paper yan, and hindi yan pwede sa baking. Also, if you notice, is mas manipis siya. Kung mapapansin mo, mas manipis ang wax paper kumpara sa parchment paper, baking paper, at grease-resistant paper. Yung tatlong yon, pwede mo siyang gamitin for baking. So, ano nga ba yung ginagamit ko? Ako, for baking, ito ang ginagamit ko para ito sa mga aking tray at para sa aking mga square pan is yung mahaba siya and 10 pieces siya sa isang packaging. Tapos, around 180 lang yata to. So, napakamura nito. And sobrang laki niya na. Ito, nabawasan ko na to. So, imagine niyo dalawang ganito magkatabi. Ayun yung ginagamit ko na parchment paper. Also, mas makapal ito kumpara sa mga nabibili na parchment paper. Kaya mas gusto ko siya kasi if in case gagamitin ko din siya pang pipe na mga konti lang na chocolates, pwede ito kasi mas makapal yung quality niya. And this one, I know, kung beginner ka at hindi mo to alam, thank you, Nay. Ito, RM Grease Resistant Paper. Murang-mura lang ito. Nasa 54 pesos lang itong 6-inch and 100 pieces na to. This is a pre-cut na parchment paper. Buksan ko lang to. So, ayan siya. Manipis siya, yes. But then again, is wala nang kahirap-hirap. Pagka ganito, lalagay mo lang kagad siya sa pan. Or 8-inch pala to. Dapat pala yung 6-inch. Wait lang, kunin ko lang yung 6-inch. So, ayan, 8-inch pala tong nandito. Kasi nagbabasa na. Yan, ito 6-inch pala. Yung price na sinabi ko is for 6-inch. So, ayan, kung makikita mo, 6-inch, ilalagay mo lang siya directly dun sa pan. And hindi mo na kailangan mag-cut or magbilog or, alam yun, hindi mo na kailangan gumamit pa ng gunting. Napaka-easy nito. Especially kung yung ginagamit mo naman is standard size, pwede ito. And sobrang affordable. Ang meron ako nito is 6 at 8. Kasi itong aking parchment paper na to, hindi siya ideal para sa mga round. Yung gagantuhin mo pa, ipa-fold mo pa. Diba? Ipa-fold mo ganyan. Tapos, tsaka mo siya guguntingin. Ganyan. Pag nilapat mo yan, minsan, di ba, nakaganyan, yung crease sa pag-crease doon sa inyong pan is hindi na siya kagad pumaflat. I'll share to you yung video ko na hindi pumflat and nagkaroon ng curve doon sa bottom ng aking cake. So, wag na wag nyo din gagawin yung technique na tinuturo sa padali ang paggupit ng circle.
So, I suggest, bili ng ganito. Affordable lang naman to, yung mga grease-resistant na paper from RM boxes. So, yan. Very affordable. Next naman is yung pagka-cut ng side ng mga, for example, I have here yung ating loaf pan. Kung mapapansin nyo sa loaf pan is yung side niya is hindi straight. Unlike sa mga ganito, straight yung side, mas madali. Pag sa loaf pan, hindi straight. So, I'll share to you kung paano ito gawin. So, this one, I have here, kinat ko na siya based dun sa size ng aking pan. And make sure na yung both side is even, pati lahat ng sides. Tapos, lagyan lang natin ng mark yung pinaka-edge. And then, from the corner, i-cut lang natin siya towards dun sa mark na ginawa ninyo. And then presto, pwede mo na siyang i-overlap sa kahit anong pan na gagamitin mo. Ito is ideal if hindi pantay or hindi straight yung side ng inyong pan. Yan. So, yung iba naman, ang ginagawa is kinakat yung corner. No, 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 no. Huwag mong gagawin yun. Kasi pag kinat mo yung corner, yung mga ganyan, kinakat yung corner, nagkakaroon ng space and pwede dun mag-leak yung iyong mixture. So, for example, here. So, makikita mo, meron siyang space na walang liner. And pwede dun pumasok yung inyong mixture and patay na. Meron na siyang ibang shape. So, yan. After nyo siyang malagay is ready na ito for your baked goods. So, di ba? Ang bilis lang. Wala ka ng putol-putol. Huwag mo nang putulin yung mga sides kasi naman yan makaka-apekto sa inyong baked goods and masiseal naman. But if you want, you could cut yung mga nagka-curl na ganito. Pwede mo din naman yan i-cut. But I suggest na wag na lang. So, for example, gusto mo i-cut, pwede naman. It's up to you, but this is the easiest way, especially kapag sa mga hindi mga pantay na sides ng inyong baking pan. Then, this naman, tuturuan pa naman kayo on how to make your tuli cupcake na liner. Especially kung wala kang mabilhan, but gusto mong gamitin ito for your muffin or for your cupcake, and pwede mo tong gawin. So, ayan, I have here yung ating cupcake na pan. And then, hanap lang kayo ng baso na kasya dun sa inyong cupcake na pan. And then, gupit kayo ng 14 cm square na parchment paper. So, ayan. I-triangle nyo pa muna yung inyong parchment paper. After nyong malagay ng triangle, is i-fold nyo lang ito away from you. So, ganyan. Fold lang. Tapos yung isa papunta sa'yo. Yan, papunta sa'yo. Tapos yung side naman nito is away ulit. Yan. Tapos, ayan, meron ka ng tulip na liner. And then, idiin mo lang para magkasya. And pwede mo na itong gamitin for your muffin. Diba? Ang bilis lang. Kayang-kaya mo na. Bakit ka pa bibili? Pwede mo namang gawin sa bahay. And that's it. Sana nagustuhan nyo at may natutunan naman kayo dito sa video na ito. If you haven't subscribed, click subscribe and click the notification bell na din for more updates. Thank you for watching. I'll see you on my next video. Bye!